or full na si baby or dili na siya ganan mo inom na siya. Okay? So if the baby is done, what do we do next? Perform burping techniques. Okay, so for burping dito now, before we do burping techniques na siya, don't forget to do aftercare sa mga baby, no? Wipe the mouth na siya, clean first before you perform burping techniques na siya. Now, gamitin niya pa ng baby na siya, okay? Now, ang question na is, what if wala milk formula si baby? What if the baby is not breast milk? You have to remember this one. Of all the milks, the best niya po ng breast milk na siya. Wag yung makapalupig din sa breast milk na siya. Recommended din na sa inyong doctors na siya. Especially for those kanang pregnant women, no? After sa inyong pagpanganak na siya, dapat ato ginang i-force ang inyong nipple na maka-release siya of milk na siya. There are a lot of ways in forcing to